We interrupt this program for a special news bulletin. Hi guys! Welcome back sa aming channel, and once again, thank you sa mga sumuporta, nanood, and nag-subscribe sa aming channel kasi we've reached 1,000 subscribers, and dahil yan sa inyo guys. So, ang pag-reach ng 1,000 subscribers ay for us ay isang malaking milestone na yan, and as a small content creators, nagpapasalamat talaga kami sa inyo, sa suporta nyo, kasi hindi man kami consistent na nag-upload here in our YouTube channel, ng mga buhay-buhay namin here in Canada, particularly here in Saskatchewan, ay sinusuportahan nyo kami. Kaya, with that guys, maraming salamat sa inyo. So, for today's topic guys, pag-usapan naman natin ang mga reasons to not move here in Saskatchewan. Siguro, kaya pinapanood nyo tong vlog na to ay kinukonsider nyo na mag-migrate or mag-move here in Canada this year or in the year 2023. Or kaya pinapanood nyo tong vlog na to dahil nandito na kayo sa Canada pero nasa ibang province kayo at nagbabala kayong lumipat at kinukonsider nyo ang province ng Saskatchewan. So guys, yung mga i-share namin dito sa inyo ay doesn't mean to discourage yung mga nangangarap na pumunta here in Canada, particularly here in Saskatchewan, but rather to share ang real disadvantages talaga ng pamumuhay here in Saskatchewan. For me personally, or for us personally, yung mga reasons na to ay for me ay minor lang. Pero it's really up to you talaga. If itong mga reason na to ay will affect you or talagang hindi talaga para sa inyo yung Saskatchewan province as a province na pwede nyong pag-migratan. So, before I continue guys, so syempre, please do subscribe to this channel, like, share, and comment. And hit that bell notification bell button guys para updated kayo sa mga future videos na i-upload namin. So, let's dive into it. Number one sa list guys ay ang Saskatchewan weather. I've been very honest in this vlog guys sa tuwing nag-share ako ng mga experiences namin dito sa Saskatchewan na terrible talaga ang winter season dito. Talagang nagne-negative 30, particularly sa month ng January. Doon talaga medyo worst ang winter season kasi nagne-negative 30 siya and it feels like negative 40. So, sa mga panahon na yon talagang nakakatamad pumasok. Parang ayaw mo na talaga magtrabaho. Kasi, ang sakit talaga sa balat, guys, pag na-expose kayo ng matagal sa labas. Siyempre guys, lumaki tayo sa tropical country like Philippines, and pag nag-move kayo here in Saskatchewan as a newcomer, and then ganun yung weather conditions, sobrang lamig, ang sakit sa balat, siyempre medyo makukulture shock tayo. If you watch our vlog guys from the very start, na ipakita na namin sa inyo yung winter storm here, just recently yung pinost namin na vlog about sa update sa buhay namin here in Saskatchewan. You can watch that as well after this video. Talagang ano siya, medyo nakakatakot din as well. Lalo na pag nag-drive kasi syempre yung road conditions talaga pag winter storm lalo ay medyo delikado. So if you watch yung news ngayon guys, just recently, yung Buffalo, New York, nagkaroon sila ng mataas na snow. Ngayon ay nasa 6 feet yata. Hindi pa namin na-experience yan dito sa Saskatchewan, pero parang before na-experience na nila. Pero matagal na. Pero talagang grabe nakakatakot din yung ganun na ang taas-taas ng snow kasi hindi talaga siya passable. And siguro mga 3 days pa bago sila makalabas dun sa mga bahay nila at makapunta sa mga trabaho nila kasi ang taas ka nga talaga ng snow dun sa area nila. Kung napanood nyo guys, panoodin nyo yung news dun sa Buffalo, New York. And of course guys, here in Saskatchewan, katulad nga ng sinabi ko dun sa mga previous vlogs pa namin, pag summer dito sa Saskatchewan, para talagang Philippines, yung weather conditions during summer. Talagang ano kami, nagpa-positive 30, ganyan. Yung ano dito, yung ang tawag doon, yung temperature. Kaya guys, nasabi kong Saskatchewan weather kasi yung ibang part naman ng mga provinces ng Canada ay hindi naman ganun talaga yung weather conditions. Like katulad sa BC, maganda ang ano nila, ang weather conditions nila. Kaya majority ng mga new immigrants ay mas prefer nila ang pamumuhay sa BC kaysa dito sa Saskatchewan. Kaya kung nag-iisip kayo na mag-migrate here in Canada, particularly here in Saskatchewan, maging prepared kayo sa weather conditions na meron ng Saskatchewan, particularly sa winter. So, kung magmamigrate kayo dito sa Saskatchewan, Canada, so maging prepared kayo sa weather, particularly during winter season, kasi talagang terrible talaga ang winter dito. Kailangan nyo talaga mag-bundle up, mag-clothes layering talaga. And sometimes kasi guys, yung pagdodoble-doble ng damit, medyo nakakasuffocate din talaga. Medyo uncomfortable ka talagang kumilos, gumalaw, ganyan. Pero ganun talaga eh. That's the life here in Saskatchewan. Kaya nga, tulad nga sinabi ko kanina, may mga Saskatchewan residents na piniprefer na mag-move sa ibang province na medyo warmer ang weather conditions kasi dahil sa mga ganong reason. Siyempre, lalo na guys kapag tawag dito may mga winter storm, ganyan, may mga nag-i-snow, tumataas yung snow. Siyempre, after ng work, kailangan nyo mag-plow sa tapat ng bahay nyo dahil nga pag hindi kayo nagpala, baka mamaya may mga aksidente, cargo nyo pa yun, diba? And yun nga, yung pag sa winter driving, medyo delicates din, diba? Pag nagda-drive kayo during winter, dahil nga maano yung kalsada, medyo delicates. And of course, sa mga wala pang mga sariling sasakyan, pag nagbabas kayo, syempre sobrang lamig, mag-aantay kayo sa bus stop. Yun yung mga things na kailangan yung i-consider talaga. Pero, as a new immigrant, syempre, kailangan natin i-embrace yan. Syempre, parang naisip ko naman sa lahat naman ng country, wala naman talagang perfect, diba? May mga imperfections talaga yan. Pero as a new immigrant, kailangan natin i-embrace, diba? Siyempre guys, para sa future ng families natin, para sa mga pangarap natin, kaya nga tayo ng ibang bansa, and of course, kaya tayo na pumunta here in Canada para sa mga pangarap na yon. Siyempre, kailangan talaga, tiis-tiis talaga. And then guys, pangalawa sa listahan ng mga reasons not to move here in Saskatchewan ay ang crime rate here in Saskatchewan. So, pasok ang Saskatchewan. Actually, yung dalawang city ng Saskatchewan sa top 10 na may mataas ang crime rate sa buong city ng Canada. Nangunguna guys ang, tawag dito, ang Lethbridge, Alberta, and pang 5th ang Regina, Saskatchewan, and pang 6 naman ang Saskatoon, Saskatchewan. So guys, may mga area dito sa Saskatoon and sa Regina na hindi talaga ideal or safe maglakad lalo na paggabi. Pero yung mga areas na yun, pwede nyo silang iwasan, syempre, para sa safety. And personally ako, nakapag-work ako dun sa hood na tinatawag, dun sa area na yun na hindi talaga ideal, pero tingkad naman wala naman nangyari sa akin, hindi naman ako nabasagan ng kotse, yun ang salamin ng kotse, ganyan. And yun yung mga normal na tawag dito na crimes dito, yung mga pag may nakita sila na mga valuables dun sa loob ng kotse nyo, babasagin talaga yung window and kukunin talaga. And yun nga, may mga lugar talaga na hindi mo talaga puntahan, lalo na paggabi, syempre, for your safety. And yun, maiiwasan mo yung mga lugar na yun. And, ayun guys, yun nga, pang kasama tong Saskatchewan, yung dalawang city ng Saskatchewan actually, dun sa top 10 na may mataas ang crime rate dito sa buong Canada. Actually, nababalita na nga recently ang Saskatchewan, diba? So, ayun guys, heads up na lang din sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Saskatchewan, Canada, na itong mga lugar na to, pwede nyo iwasan yan. Or kung dito man kayo nag-work and paggabi, make sure lang na meron kayong kasama. Ganun. And pangatlo guys, and ito na yung pinakalas actually. Sabi ko nga sa inyo guys, wala akong masyadong major na nakikita na disadvantages of living here in Saskatchewan, particularly dito sa mga reason na to. Una, yung Saskatchewan weather. Kasi given yan eh, nandito tayo sa Canada, talagang malamig talaga ang weather dito. Pangalawa, yung crime rate, eh, talagang ganun talaga. And itong pangatlo, yun nga, lack of entertainment, like bigger malls, outlet malls, ganyan. Kasi 'di ba sanay tayo sa Pilipinas, magaganda yung mga mall, 'di ba? Lalo na yung mga laki sa city or even sa mga provinces, 'di ba may mga mall na din na malalaki din talaga. So pag dito kayo sa Saskatchewan, napunta particularly sa mga smaller city like Swift Current, North Battleford, Moose Jaw, walang mga bigger malls dyan. And even here in Saskatoon and Regina, wala masyadong malaking mall talaga na parang masasabi kong outlet mall na tinatawag. Katulad sa Calgary na may Chinook Mall, 'di ba? Ayan nga yung katulad sa sa Edmonton Mall, yung West Edmonton Mall. Walang ganun dito, wala ring outlet stores katulad na meron dyan sa Calgary. Yun yung mga things na wala talaga dito sa Saskatchewan, wala ring IKEA, wala ring yung pinupuntahan ng mga Filipino, yung seafood city market, wala yan dito. Yun, may Jollibee na dito, nasa Regina nga lang. So ito yung mga things na pag gusto mo talaga, syempre pag nandito ka sa Canada, gusto mo talagang bumili ng mga signature brands, kailangan mo talagang pumunta or mag-move dun sa city na merong ganun. Katulad nga ng Calgary and Edmonton, yun. Accessible ka sa magagandang outlet stores. Dito, walang ganun dito. Yun yung mga things na naiisip ko na, or naiisip namin na, yun nga, yung mga disadvantages na living here in Saskatchewan, yung mga places na pwede mong puntahan or mga mall pag gusto mong magpadala sa family mo ng branded na items, yun, kailangan mong mag-travel papunta sa Calgary or sa Edmonton or umorder. Kasi, yun nga, mag-online order ka na lang kung ayaw mong pumunta dun sa mga city na yun, diba? Ayun lang guys, yun lang yung mga minor details na tingin namin ay tawag dito mga disadvantage na hindi naman talaga major pero talagang part siya ng pamumuhay here in Saskatchewan, Canada. And of course guys, let's face it naman, lahat naman talaga ng city or provinces here in Canada, may mga disadvantages and advantages of living there or here sa Saskatchewan, diba? So it's up to us na lang as an immigrant or as a newcomer to embrace yung mga ganitong disadvantages. So, kung nagbabala ka na mag-move here in Saskatchewan and you're wondering about these things na magkaroon ka ng negative thoughts about this, hindi naman siya talagang major issue for us. Actually, kung talagang sanay ka talaga sa city, ganyan, kung lakad ka talaga sa city, baka maaano mo ang Saskatchewan as a very, very boring place kasi wala nga masyadong happenings. Kasi ganun ang Saskatchewan guys eh. May pagka-rural siya na may pagka-urban talaga. Kumbaga sa atin may pagka-probinsya-probinsya style. Ganun ang Saskatchewan. So kung sanay ka talaga sa ano bang tawag doon sa city life, eh baka yung Saskatchewan ay hindi for you. So pwede ka sa Calgary or sa Edmonton or sa major cities like Vancouver or Toronto, di ba? Yun yung mga things na i-consider nyo din kapag nag-move kayo or nag-migrate kayo sa Canada. Yung mga provinces. Actually guys, nasa nyo na yan, personal preference nyo na yan kung yung Saskatchewan ba ay para sa inyo. Kasi for us talaga, nagustuhan, yun nga, katulad nga sinabi ko dun sa reasons to move here in Saskatchewan, Canada, kung napanood nyo yun guys, nasabi ko doon na talagang, nagustuhan na rin namin yung way of living here in Saskatchewan kasi hindi siya ganun parang masyadong kahasel-hasel, parang relax lang, ganyan. Kahit saan ka magpunta, it will take you around 12 to 15 minutes, ganyan. So, hindi siya hassle sa traffic, basta ganun, hindi ganun karami yung mga tao, ganyan. I mean, ganun siya, ganun yung Saskatchewan province. Pero syempre guys, it really depends sa inyo, sa family nyo, kung ano yung preference nyo. Syempre isipin nyo rin kung, syempre for example, sa mga, tawag dito, newcomers, syempre isipin nyo rin, o magugustuhan ba to ng asawa ko, ng anak ko, yung pamumuhay dito, ganyan. Syempre yun din yung dapat nyong i-consider pag nagbabala kayo na mag-migrate here in Canada. So, there you have it guys. Ayun yung mga reasons na naiisip namin na baka ang Saskatchewan province ay hindi para sa inyo. Yung reasons not to move here in Saskatchewan, Canada. So, if you like this video, just, syempre, like nyo tong video na to, comment down. And kung may mga naisip pa kayo na mga reasons kung bakit hindi kayo or hindi nyo gusto na mag-move here in Saskatchewan, comment down below. Yung mga taga Saskatchewan na rin na nandito na, comment down below. Or sa mga nagbabalak na mag-migrate here in Saskatchewan, Canada, at may mga questions pa kayo, comment down below. And yun nga guys, thank you sa mga nag-like, nag-comment, nag-subscribe sa aming channel. Ayun nga, see you sa next vlog. Bye!